Hello everyone. In this video, ang ating aaralin is on how to produce this kind of patterns sa C# using Visual Studio as our code editor. So, una, ang pattern natin gustong malaman is yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 with spaces sa gitna ng mga numbers. And then, dito naman, sa sunod is yung binary na triangle. And then, 1, and then repeating 2s, repeating 3s, hanggang repeating 5s. And then, 1, 2, 1, 2, 3, 1. Yan. So, ang video na to is ina-assume na ikaw bilang manonood is alam mo na yung nested loops and alam mo kung paano gumagana ang for loops. Nandito, nested loops, ibig sabihin dalawang loop or loop sa loob ng isang loop, and then ang for loop is gagamitin natin. So meron siyang initialization, the condition, and then the incrementation. So para mas maintindihan natin kung paano natin gagawin itong mga patterns na to is punta tayo sa isang Excel sheet kung saan papaliwanag natin on how it works. So meron tayong dalawa laging variable, which is the I and the J. Pwede nyo naman siyang palitan ng ibang pangalan, pero yun yung convention na ginagamit. So ito yung I sa labas ng loop, ito yan yung ginagamit nating I, at siya yung nagdidikta kung gaano kadalas, kung gaano kadami uulitin yung J sa loob. So ang J natin is nasa loob yan. So meron tayong dalawang variable, at kung babalik tayo dito, kapag nagkaroon ng isang I, hindi ibig siya yung nagko-control kung ilan ang rows. Ang row is kung ano yung horizontal line, and then ang J, yung nasa loob ng I, is siya yung nagko-control ng columns. So pwede natin siyang sabihin na I is for rows and J is for columns. So sa isang I, there can be multiple columns. Sa isang I, merong multiple J's. Sa isang row, merong multiple columns. So ang lagi natin ginagawa is kapag gagawa tayo ng triangle, mag-start siya sa pinakang unang number, which is 1, and then mag-i-increase yung I, mag-i-increase siya kung gaano kadaming rows, and sa bawat isang incrementation ng I, sa unang incrementation, magsisimula din sa 1 yung J, and then sa sunod na incrementation, nagdadagdag siya ng isa. So nagke-create siya ng ganitong klaseng pattern, which is the triangle. So isang tatandaan nyo lang doon, every I has increasing J's. So let's say for example na I is equals to 1, and then pagka pasok niya sa J, mag-equals to 1 lang din. So ang una nun na itsura is itong ganito, and then if nag-increase sa 2, mag-increase din to sa 2. So 1 ang I and J, and then ang I is 2, pangalawa na siya na row, and the J is magkakaroon din ng dalawang column, so 1 and 2. So yun lang hanggang sa umabot siya sa 5, which is 5 to at saka 5 din to. Yun lang yung pattern na kailangan yung tandaan or aralin. And if nag-gets yun na yun, mas madali na natin madidiscuss kung ano yung kailangan baguhin para ma-create natin tong pattern na to. So let's get into it. Ang gawin lang natin is magbukas tayo ng panibagong project, and then gawin na natin tong mga pattern na ito. Okay, new project. And then unahin natin na gawin is ilagay lang natin dito ay potato pattern binary and digit. Tapos ilagay lang natin siya sa sa labas na lang siguro. Bumalik. And then tama, Visual C# and then Windows form application.
After natin magawa, create lang tayo ng list box. We can create another button para mag-initiate, pero it's much easier kung gagawa tayo ng list box na lang para kapag nag-load siya is automatic na siyang lalabas. So let's create one list box muna, and then imbis na i-click natin yung list box or gumawa tayo ng button para mag-initiate yung code natin, punta na tayo sa form load, form 1 load, kung saan kapag niran natin yung ating form is it will be automatically executed. Now let's go and type our nested loop, which is first gawa tayo ng loop, and ang variable is I. So let's start with 1, and then I is less than or equal to 5, and then the incrementation, which is I++. And sa loob nun, agawa tayo na isa pang loop, which is int j naman equals 1 or j less than, which itong importante, you put it less than I para kung ilang I ay ganun din yung j sa loob ng row ng j++ para mag-increment siya. And then dito lalagay natin repeating kung ano yung pattern na ilalagay natin. So ang una nating kailangan gawin is itong pattern na ito. Sige, itong pattern na 1, 0, 1 or the binary. So simple lang, kailangan lang natin sa loob ng for loop ng I ay gumawa ng string row kung saan dito natin ilalagay yung ulit-ulitin natin na code, at ang laman lang nito is space lang, or pwedeng kahit wala space, ano lang, null lang. So kapag maglalagay na tayo ng umuulit na code dito sa loob ng j, is maglalagay lang tayo ng condition. Ang gagawin natin na condition is if ang j natin is modulus 2 is equals to 0, ibig sabihin siya ay even number. Ang even number is 0, 2, 4. Ang gagawin natin, ipoproduce natin ng number as 1. Kapag ka naman siya ay modulus 2 is not equal to 0, or it means the number is odd, ang ipoproduce natin is 0 para makukuha natin yung effect na ipoproduce natin yung 1, 0, 1, 0. So simple lang, gagawa tayo sa loob ng for loop na conditional statement na if j is modulus 2, so modulus 2 equals 0. Let's go for row. Ito yung initialize natin kanina, plus equals, or it means to say na row equals row plus kung ano yung ilalagay natin sa gilid. Ilagay natin ay 1 kasi even number siya. So magkakaroon siya ng 1 every time na may even number ang column natin, which is the j. Okay? And then else, ang ilagay na natin, hindi natin kailangan lagyan ng condition, row plus equals 0. Ganoon lang kasimple. And wag natin kalimutan na ilabas yung every time na matapos to ay gagawa tayo ng listbox1.items, which displays kung ano yung ginawa natin. Add row. So yun lang. Let's see if this works. Okay, ang problema natin is nag-start siya sa 0 imbes na 1, and may space siya sa taas. So let's see kung ano yung problema natin dito. Maybe dahil nag-start tayo sa 1 imbes na 0, and then ang I natin is 5. So let us go, bawasan natin ng isa, and now okay na. So ay ganun lang kasimple.
para naman doon sa sunod na pattern, ang surprising part dito is, pwede natin i-copy paste halos itong lahat ng code na to. And then, mapaproduce natin yung effect. Papalitan lang natin halos isang variable lang. So, unang gawin natin is itong 1, 1, 2, 1, 2, 3 hanggang 5. Ang gawin natin, para mas madalian tayo, copy-paste na natin to. After natin itong copy-paste, same lang tayo dun sa loob ng form1.load. Lagay tayo ng list box dito. Dito naman natin i-display. Dapat kinapi-paste ko na lang, pero okay lang yan. Now, balik tayo dito. Huwag natin kalimutan na gawing listbox 2. And pag present natin dito is parehas na silang code. So, ang gagawin natin, tatanggalin lang natin tong conditional statement kasi hindi man natin kailangan yan ng binary. Instead, we're going to write row plus equals kung ano yung ilalagay natin dun sa pattern which we will be using. Ang gusto natin mangyari is 1, 1, 2, 1, 2, 3. Napansin nyo dito sa pattern na to, ano yung 1, 2, 3 dito? Syempre, yan ay J. So, imbis na magawa tayo ng conditional dito, ang gagawin natin dito, J ang lalagay natin dito. And I think that works. So, let's see. So, yan. Meron lang tayo dito mali na meron tayong nakikita dito na 0. Nag-start siya sa 0. So, ayusin lang natin na tanggalin yung starting number na 0 and we'll be good to go. So, gawin natin 1. I think that's good. Tingnan natin if it's better. Now, meron siyang space dito and then hanggang 4 lang siya. So, ano pa yung kailangan natin baguhin? We can change this na gawin natin siya equals. I-ano lang natin, i-tweak lang natin ng konti and then see kung okay na siya, which it is okay. Dahil kaya natin ginawang 1, gusto natin mag-start yung columns sa 1 and then mag-end siya sa equals I, which is 5 dahil 5 yung pinakahuli niyang condition. If lagay lang natin kasing less than is hanggang 4 lang siya, which was displayed a while ago. Now, for the next kita nyo, maikli lang. For the next pattern, let's just copy here and proceed. And for noting sake, ay lagay na natin dito na comments na dito is yung binary. And here is hindi man column, pero 1, 2, 3 1, 2, 1, 2, 3. Tama ba ako? Yeah, yan yung kasunod natin. And then ang sunod natin is 1, 2, 2, 3, 3, 3. And then for the third one or the second to last one is 1, 2, 2, 3, 3, 3. Simple lang. So, ang kinuha natin dito is J. Ang kukunin naman natin dito is I. Since ang gusto natin makita is kung ano yung 1. So, ito yung 1. Hindi ito nagbabago. 2, 3. Kasi dito kanina kaya siya naging 1, 2, 1, 1, 2. Dahil J ang kinuha natin. So, dito kukunin na natin yung I. And that means na papalitan na natin yung J ng I. So, gawin na natin I. And imbes na column kunin niya is row ang ipaproduce nito, which is not changing every row. So nakita natin yan 1, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 5. So imbes na nasa isang list box sila, gagawa tayo ng panibagong list box. And then that's right. Pwede na natin copy paste para sa sunod na list box to. Ayusin natin to. Okay. Sunod na list box is papalitan na natin to for 3 and then save it and then let's start execute the application. And there we go. Nakita na natin yung pagkakaiba. This is just the J, which is the columns, and then this is just the rows na nagbabago yung
numbers niya. And then this is the binary. And the last one is yung 1, 2, 3, increasing numbers, but there's a space in between. So this one's a bit tricky, pero nevertheless, we're using the same code. After we copy the... Okay, stop muna natin yung program. After we copy the nested loop, keep in mind na kailangan natin ng panibagong variable dito. So 1, 2, 1, 2, 3 with space. Says in between. Now, ano yung kailangan natin? We should have another variable for counting, increase counting. Kumbaga 1 to 15 kasi ito is hindi lang siya nagstay sa 5. So we should have every time na maglalagay dito ng increasing numbers ay may separate variable na gamitin natin para ma-produce yung effect na merong increasing numbers na ginagamit natin as pattern for our triangle. So what we're going to do is we have to add another variable. We're going to name our variable count. You can name it however you want. Lagay natin na unang value dahil int siya is 1, hindi siya string, so wala siyang kailangan na quotes. And sandali lang. Okay, is this right? Hindi, sa labas ito natin kailangan ilagay. If ilagay kasi nasa loob ng for loop is laging uulitin na 1 yung value niya. So kailangan nyo tandaan kung saan nyo ilalagay yung mga variable nyo. And be mindful dahil ito rin kasi is resets kung ano yung value nito. So it's important. Now, ano pa? Atin baguhin to. Listbox 4. And then we have to know kung ano ilalagay natin. So ilalagay natin dito is count. Okay? And then pwede na natin sigurong ipakita sa inyo. So nasa 111 siya. Ang dahilan is ang count natin is 1. Hindi siya tumataas. So ang kailangan natin gawin is after na ipakita yung unang count sa baba nun, lagyan natin ng count plus plus. Since ang gusto natin mangyari is ilabas muna yung 1, and after ilabas yung 1, tsaka natin siyang dagdagan. And then ang maalala na row is itong nilagay sa row. So after nang umulit yung loop na yan, ang nakalagay na dito is 2. So let's see. So yan, meron na siyang 2, 3, 4, 5, 6 and hanggang 15. Now we want na magkaroon ng space, and that's easy because i-concatenate lang natin dito sa row na to na maglagay ng space. And it's not important na magkaroon ng space sa unang number since hindi naman siya visible. And in here we have the finished product. So ganun lang kasimple, yun lang. If you are confused, you can rewatch the video, and if you have any questions, you can comment it down below. Salamat sa panonood. Good.